tay nakaro din irugi nga ibasa. Deti napadayawon nga surat nga may kanbiyag ita nga malay maggapukin ni Marlon Anapauluan. Pamilya ken politika. Sagudahin nga rod ti surat ni Marlon. Dear Cousin. Sakbay man nga inak isalaysay ito'y pakasarita akasin nyo nga kahit kung mababalakatan kada kayo. Kablawang kay man iti naragsak nga aldaw yo di Tanemars Studio nang runa kata kayo kini dadim nga idol ko. Magusto aklaon iti panagibasbasa yo ito surat. Takas lang adaglat ta di ta Ilocos no makagkang kadagiti Ilocano drama. Nabayag nga panawen nga minen kasinyong nga agnanaedak kinagtatrabaho ak dito yung Metro Manila. Ket dito yung Metro Manila nga namamok ti kaayan-ayat ko nga ni Luisa. Ni Luisa nga tubumet iti Bicol. Agkatrabahuan kami kini Luisa kasinyong no pay saan kami nga agpada iti nagtaudan tasyak ket tubo ak iti Ilocos, isuna to Bicol, Ilocano ken Bicolano. Adot may ibaga nga saan kano nga kasla saan kano agka-match. Angem apengarod digiti amok kunak met. Adamot digiti Ilocano nga padak nga nakaasawa da iti Bicolana. O no other way around, Ilocana nga nakaasawa at Bicolano. Kinagpaisuan na kasin yung kayat ko nga ni Luisa ti agbalin nga katakunay-nay ko itong palbiyag. Nasurok talo atawenen ti relasyon mi panggap kumeten ang agsimpa kami. Plan-plan wag meten ti panangijayak ti panagkalay sa mi. Iso na lang ta tumay timing nga. Kanayon madlat ta kami nga busy kami trabaho. Man-manumot nga ti agsabat ti day of me. Aggedan ti day of me. In kami kumamot agpasyar. Adan makatawen kasin yung nga agden din na kami iti may sa nga pagabangan. Kaya nasawen agli-live in kami kini Luisa. In kami nakit-kasla kami lagasawan. Maramid mi ti amin. No pay saan kami pa nga no pay saan kami pa nga agasawa. Hanggang kasla aramidin mo meten di kita aramidin di kita agasawa. Anak laengen ti kurang kada kami. Tingamin kahit ni Luisa, sa kami to lamadaan iti anak, tuno makaornong kami. Keno talagang legal kami nga agasawa. Kahit siguro, namnamahan namot nga, propose ak anytime, panag-rek nakit, kapailan may matan nga mang buo, mang bukal, mang bangon, tibukot may pamilya. Iso nga, kadati laeng kalabes kasi yung naitaon nga nakaala kami iti atidog nga bakasyon. Masangwanan ti Holy Week. Ngem sakbay pa iti Holy Week, naka-request kami pa ng agpadpada iti makalawas nga leave. Di ka mapan nga dua alawas ti panagbakasyon mi ng agpadpada. Ididamo kasi yung kasla agparparik na ni Luisa nga kayat na agawid ij Bicol agbakasyon. Tano kayat ko kanot sumurot. Mapana ka? No, amok mo ti pamilya na. Angim siyak bilang lalaki. Kayat ko agad siyak nga lalaki ti umununa nga kumbaga siyak ti umuna nga mangyam amot pamilya king kuana. Isu nga iti adagundaway ko nga nangawis ken kuana, inalokoy ko trignana nga aramaten mi deti halos dua alawas nga bakasyon mi daagawid kami dita Ilocos ket iyam amok isuna iti pamilya. Jak idi namnamaan ti kasya nga reaksyon na kasinyong idi ta ibagana nga iyan naman ang matagal ko nang hinihintay sa'yo, Marlon. Ha? Ano? Di ba akala ko, di ba sabi mo gusto mo umuwi ng Bicol?
Sabi ko lang yun. Pero nagpaparinig lang ako sa'yo. Ang gusto ko talaga, ikaw ang maunang magpakilala sa akin, sa mga magulang mo, sa pamilya mo. Kesa ako yung maunang magpakilala sa'yo, sa pamilya ko. eh, syempre ayoko naman na ako yung mag-request na, Hoy Marlon, uwi mo naman ako sa inyo, ipakilala mo ako sa mga magulang mo, ganun. Kaya inintay ko na, ikaw mismo magsabi, ikaw mismo mag-aya. Ang kinagpaiswanan na, ang totoo, matagal ko nang balak na ayain ka sa probinsya namin, be. Ay nako, be, kung matagal na, sana, edi, inaya mo na ako noon. Oo, kaya lang, ang hirap kumuha ng gundaway, ay yung pagkakataon. Alam mo naman yung trabaho natin. Sa bagay, hindi tayo parehas ng day off. Dito nga sa Manila, ang hirap, bihira lang tayo lumabas na magkasama tayo. Kung meron man tayong panahon, kulang pa, bitin. Isang araw lang. Dahil nakakuha tayo ng halos 2 linggo na bakasyon, gusto ko sana iuwi ka sa bahay namin sa Ilocos at ipakilala kita sa mga magulang ko, be. Ay, naku, be. Hindi mo lang alam kung gaano ako kasaya. Ha? Talaga? Masaya ka? Oo. Masayang-masaya ako. Dahil sa wakas, ipapakilala mo na ako sa pamilya mo. Siguro kung pinalampas mo pa tong pagkakataon na to, baka mag-isip na ako na hindi mo talaga ako mahal, na wala ka talagang balak para sa future natin. Ay, hindi ako ganun, be. Alam mo naman na mahal kita. Ikaw lang, walang iba. Ba't Adan? Ikaw talaga, anong ba't Adan? Pinapatawa lang kita, be. So sa Ilocos tayo. Ipapakilala kita sa pamilya ko. Oo nga. Masayang-masaya ako dahil finally, dumating na rin yung pinakahihintay ko. Yung makilala ko yung pamilya mo. Hindi ka magsisisi. Mababait yung mga magulang ko. Tsaka yung nag-iisang kapatid ko, yung pamilya ko. Siguradong i-welcome ka nila na bilang kabahagi ng pamilya namin. Dapat lang. Tsaka inaasikaso naman kita dito. O wala ka namang masabi sa akin. Alagang-alaga kita. Dapat sinasabi mo yan sa pamilya mo. Oo, kinikwento nga kita palagi. Alam nila kung gaano mo ko kamahal. Sige. Ipopost ko sa social media para makita ng mga friends ko na finally iuuwi mo na ako at ipapakilala mo na ako sa pamilya mo sa Ilocos. Sige. Ako rin. Ipopost ko rin na pauwi tayo ng Ilocos. Doon tayo magbabakasyon. At ipapakilala na kita sa pamilya ko, be. Hello, Manang Marie. Naimbagarabim. Pasensya ka no, italain nga makaawag aking ka. Mumat busy-busy akti trabaho sa inuray ko lang nga makaturog ni Luisa. Kumusta kayo dita? Nasaya at kami mo't ading ko. Iso na laing ay na. Problema ka ron datatang kinanang. Takas nga kanahin damot nga agapa. Kalaat mo't latan nga agap-apat ha. Saan damot kakasti idi? Mas dawak nga ron dito in-chat mo kanyak, Manang. Saan dapat nga agap-apa man? Mano nga tawin nga na ornos ti langan-langan da? Dati lang napalabas nga sumagmamano nga bulan. Kanayon da nga agapa. Kat ita, pinagtalaw ni nanang ni tatang. Kat ada ni tatang kanyak. O agin ino, mitay. Kat nakadot ibagbaga na kini nanang. Bagat na nakaturugin. Di mo mo't na awatan, di mo mo't na nangag, no, ano ibagbaga na nga made. Basta ibagbaga na, kanayon lang takanong isot masurot, awang kanot serbinan, awang kuma dapat kanot eleksyonen, ta ore sino kanot ibutbutos na, kat ninto latamot nanang kanot masurot. Saan mo takas na dati ni tatang?
No aginom man, tapos ag celebrar, naragsak, itata. Ay na, Diyos ko. Kasla ag barbartag nga dadakkel problema na. So nga nasayahat mo't ading ko, tag bakasyon ka, na matulungan na, nga maurus dito nga problema. Tabaring no sikat ding ganda. Tapag bagbaga agmat ida nga dua, angim awan na po si dumgag. Natangken damat nga dua, pinatangken da na pride ang agpadpada. Ala, sige manang. Sana bale. Tulungan kanto. Baga akto ida. Kasaritak to ida nga dua. Tabaring no maurnos da, sakbay nga sumangput kami. Tawagak ni tatang tunubigat, kastamot ni nanang. Takababain mo't kini Luisa nga kayan ayat ko no. Kasta ti maimatangan na, bayat iti kaadami dita. Data pa nagapapa da. Ibidbidak mo't nga da tatanggan nanang. Nga naurnos ti langan-langan da. Nga saan da nga agap-apa. Kasla isupay ti ibagbagak nga natawid ko. Nang runagin tatang. Ay, malangarad manang. Agayaman na ka. Sige ading ko, naimbag mo't arabim, good night. Pakumusta anak tulatan kini Luisa. Sige manang. Pakumusta anak tumot kini Bayaw. Kastamot ten, nagati duwa nga kaanak kini tatang. Into no mga murmuren to no bigat. To no mausawan. Ibagayo. Namnamain na, titawag ko yung kwana. Sige ading ko, bye. Bye. Oh, excited ka na? Sobrang excited ako, be. Mahaba yung biyahe, baka 10 oras pagka-traffic. Na okay lang yan, be. Kasama naman kita. Siyempre, hindi ako maboboard pag ikaw kasama ko. Sa bagay. Tsaka mas maganda yung mag-night trip tayo para makatulog tayo sa bus pagkagising natin. Malapit na tayo dun sa amin. Sige, be. Pagdating natin doon, ipapasyal kita sa mga tourist spots doon sa amin sa Ilocos. Siguro, ang sarap-sarap ng buhay nila sa probinsya, no? Hindi kaya dito. Naranasan ko rin kasi lumaki ako sa Bicol. Pero nung lumipat na ako sa Maynila, parang nakalimutan ko na yung ganda ng probinsya. Dito, grabe yung traffic, grabe yung pollution. Tsaka, laging nagmamadali yung mga tao rito. Oo nga. Doon, kahit wala kang trabaho, mabubuhay ka. Ha? Talaga? Ibig ko sabihin, kahit wala kang pangbili ng pagkain, maraming pagkain na libre doon. Ang daming gulay kung saan-saan. Oo nga Sa Manila, lahat bibilihin mo. Maski talbos ng kamote, dahon ng malunggay. Doon sa probinsya, hinihingi lang namin yon pagka wala kaming tanim. Karamihan na kasi doon may tanim ng malunggay, o kaya mga gulay-gulay. Kaya libre na. Pati yung mga karne. Kasi doon, mahilig din magtarakan mag-alaga ng hayop yung mga tao doon. Ang sarap siguro ng buhay sa probinsya. Pangarap ko rin na bumalik sa probinsya. Pero syempre, mas marami kasing oportunidad na nandito sa Manila. Pero maganda rin na makapasyal tayo sa probinsya nyo para makapagpahinga naman konti. Kahit ilang araw lang, ma-refresh lang yung utak natin. Oo nga, yan ang gusto ko. Tsaka para makilala mo na rin yung pamilya ko. Yan ang pinaka gusto ko sa lahat. Yung makilala ko na yung mga magulang mo, yung mga taong nagpalaki sa'yo, yung kapatid mo, yung mga tao sa kapitbahay o kaya mga kamag-anak mo. O sa susunod, ikaw naman ang mag-aaya sa akin, pauwi sa inyo Pakilala mo rin ako sa pamilya mo. Oo naman. Ipapakilala ka sa buong angkan ko. Ipapakilala kita na ikaw yung lalaking mahal na mahal ko at gusto kong maging bahagi ng pamilya namin. Wow, natouch naman ako dun. Yun.
Sumenyas na yung konduktor. Oh, sakay na daw tayo sa bus. Oh, sige, be. Excited na talaga ako. Ay, si Mangpot kayo maggaya man barok. Ah, iso ka din ni Luisa. Tika ayan-ayat mo. Unang. Hello po. Magandang tanghali po. Ay, tanghali na ba? Umaga pa lang. Ay, magandang umaga po. Ay, naimbag nga bigat po mo. Balasang ka. Oy, Tagalog ka gaya. Pasensya kan basit lang ang Tagalog ka. Ano po? Napapatawa lang si Nanang. Sabi niya, konti lang daw alam niya sa Tagalog na wika. Pero, patsimot ni Nanang. Nagbibiro lang siya. Ay, nangan na kayo. Kumain na kayo. Kumain na po kami sa daan. Sabi kasi ni Marlon, dito na lang daw kami manananghalian. Dumaan kami dun sa kainan ng mga pasahero ng bus, tsaka ng mga driver. Ay, okay lang yan. Hindi rin naman ako nakapagluto ng kasi namnamain ko na pangaldaw kayo sa masasangpat. Ninana nga talaga. Kuan na lang. Naurnos yung mula di pagsilidan may. Ay, wun ba raw? Awan problema, nadalos. Kababain mo dito sa mamanugangin ko kung nadugyot yung kwarto mo. Ay, kung ikaw lang agad, okay lang. Ninanang man. Ano po? Ano yun? Wala. Sabi ni Nanang, maayos na daw yung silid natin. Sakto. Makapagpahinga tayo. Nakakapagod yung mahabang biyahe. Wala na ginanakay palang barok. Tamadamdama, mangal daw tayo. Kadyak pa'y nakaisagan natin, nakpay lang tumiliw at manok ti karuba. Hinanang mo. Ano yun? Sabi ko, mangunguha ako ng manok doon sa kapitbahay nang hindi nila alam. Ay, bakit po? Hindi, nagbibiro lang si Nanang. Marami kaming manok dyan. Ay, ayoko yung mga manok dyan. Manok ng yan. Manok ng tatay niya. Ayoko yung mga yan. Walang sustansya yung mga yan. Nang, di ba nagsalita tan? Ay, maulawang nga ron. Tara, pahinga na tayo. Pasok na tayo dun sa kwarto. Mamaya ako na ililigpit yung mga gamit natin. Ay, sige. Mukhang masayahin si nanay mo, ha? Ha? Tsaka pala biro. Oo, ganun talaga si Nanang. Kuwan lang. Medyo pilya. Ayun. Minsan, nasusobrahan lang yung biro niya. Kaya masanay ka na sa kanya. Hindi, okay lang. Mas gusto ko nga yan eh. Yung masayahin. Tsaka hindi boring. Siguro, ang saya-saya siguro nung samahan nila ng tatay mo. Siguro, laging masaya ang pamilya noon nung lumalaki ka pa. Nung nakatira ka pa rito. Oo Talagang, talagang masaya dito sa pamilya namin. Kaya mag-e-enjoy ka dito sa bakasyon natin dito. Pero, pahinga muna tayo. Napagod talaga ako. Gusto mo maligo muna tayo? Sige. Pagkatapos nun, pahinga na. Okay. Pagpasok mo pa lang, be, amoy na amoy ko na yung bango mo. Ikaw talaga. Totoo naman. Iba siguro yung hangin dito sa inyo. Kasi ngayon mo lang nasasabi yan. Siyempre, mausok kasi sa Manila. Iba yung hangin doon. Polluted. Samantalang dito, ang presko-presko ng hangin. Oo naman. Siyempre, napalawlawan tayo ng mga bukid-bukid tsaka mga banbantay. Ibig sabihin, yung palayan, bukid, mga bundok. Oo nga eh. Halos kahit saan ka tumingin dito sa probinsya, maaliwala sa paningin. Hindi katulad sa Manila. Ay. Alam mo ba,
na bago mag Holy Week, meron ditong kwan, dito sa probinsya. Ha? Ano yun? O, di ba katoliko ka? Mm. O, alam mo ba yung palaspas? Oo. Yung malaking dahon na ginaganon, di ba? Sa simbahan? Oo. Bakit? Meron pa ba? Oo. Bukas na yon. Pero, gawin na nating advance. Anong ibig mo sabihin, be? Nasa akin na yung palaspas ko, be. Ano? Sabi ko, papakita ko sa iyo yung palaspas ko. Anong palaspas? Bakit meron ka ba palaspas? Pupunta ba tayo sa simbahan bukas? Hindi. Oo, punta tayo. Pero ngayon pa lang, papakita ko na sa iyo yung palaspas ko. Ano ang palaspas? Ito, charan. Ay, ikaw talaga? Anong palaspas dyan? Alitit nga, oh. Uy, malit ka dyan. Palaspas din yan. Ikaw talaga, be. Siguro, nagmana ka sa nanay mo, ano? Palabiro, joker. Kaya siguro nahulog yung loob ko sa'yo. Imaginein mo, naisip mo pa na ano? Na kwan? Na-imagine mo pa na yung kwan mo, yung pagkalalaki mo, parang palaspas. Alam mo ba, itong palaspas na to, sayo lang to. Dito sa palaspas na to, hindi ka na maghahanap ng iba. At itong palaspas na to, ang magbibigay sa'yo ng maraming anak na palalakihin natin. Bakit? Gusto mo na ba magkaanak tayo? Di ba sabi ko sa'yo, saka na tayo magkakaroon ng anak pagka stable na tayo, meron na tayong saktong ipon, at saka pagka legal na tayong magkasawa. Oo naman. Kaya nga, gusto na kitang ipakilala sa mga magulang ko, di ba? Unang hakbang pa lang yan, be. Unang hakbang patungo saan, be? Basta, hayaan mo na lang. Go with the flow na lang. Para mas ma-surprise ka. Parang alam ko na yan, pero hindi na lang ako magtatanong. Hindi na lang ako mag-expect. Siyempre naman, para ma-surprise ako. Oo. I-enjoy lang natin yung bakasyon natin dito. Sisiguraduhin ko sa'yo, masaya tayo pareho na babalik sa Manila. Gustong-gusto kong marinig yung mga yan mula sa'yo. Pero teka, bakit? Kala ko ba magpapahinga lang tayo pagkatapos tayong maligo? Pagkatapos nating maligo, sabi mo, tulog na tayo. Bakit hawak-hawak mo yung palaspas mo? Siyempre, sabi ko lang na maturog na tayo, pero ang totoo, papatakim ko muna sa'yo yung palaspas ko. Ikaw talaga. Busy naman si Nanang na naghahanda ng pananghalian. Ikaw muna ang magiging pananghalian ko, be. Mahal na mahal kita sobra, be. Mahal na mahal din kita sobra, be. Masayang masaya ako. Pahawak nga. Ha? Itong palaspas mo? O sige. Bakit? Hawak lang ba ang gusto mo? Baka man gusto mo isubo.
Bakit? Sinusubo ba ang balaspas? Hindi ba ginaganon lang? O hindi ganito lang? Hindi naman pwede sabi mo palaspas to. Nakakita ka na ba ng palaspas na sinusubo sa simbahan? Hindi O sige, ano na lang? Hotdog. Ngayon hotdog ka. Hotdog naman. O sige na nga. Tandaan mo, mas masarap dito sa probinsya. Ang alin? Ito. Makipaglabing-labing? Oo, malayo sa stress, malayo sa traffic, noise pollution. Tsaka dito, maaliwalas ang paligid. Presko ang hangin. Tsaka wala tayong iniisip na trabaho. Dahil nasa bakasyon tayo. Sa bagay. Tsaka wala tayong iniisip na kapitbahay. Doon kasi sa Manila, dikit-dikit yung mga silid. O pagka maingay tayo, naririnig doon sa kabilang kwarto. Oo nga, dito, kahit madinig ng lahat, naiintindihan nila. Dahil dito, ang maririnig mo pag nasa labas ka, mga huni ng mga hayop. Ibon, manok, kambing, kalabaw, nuwang. Anong nuwang? Kalabaw. Baka. Sa gabi naman, kuryat, bullfrog. Tsaka yung mga marites. Ay, oo. Mas maingay yung mga marites dito. Kaya walang makakarinig sa atin. Si nanay naman, busy sa pagluluto. Tsaka nakikinig ng radyo. Siguradong walang makakarinig sa atin. Kahit na mapuno ng ungol nating dalawa itong silid. Sige. Kakainin ko ng ngarod. Ay, ngarod. Tignan mo, nahawa na ako sa kakangarod mo. 3 taon tayong 1 taon na tayong nagsasama. Pati yung pagsasalita mo ng ngarod, nahawa na ako. Okay lang yan. Sige. Kainin ko ng ngarod. Oo naman, be. Kanina ko pa hinihintay. Sige, be. Basta kainin mo rin yung sa akin, Itong sa akin. Oo naman. Dito, mas mabango. Kasi mabango yung tubig dito. Natural. Hindi gaya sa Manila na may mga kemikal. Sa bagay. Binugwan mo naman, di ba? Inugasan mo. Oo naman, syempre. Wala naman, maliligo ako, di ko hugasan. Yung pinanghugas mo na tubig, fresh na fresh yan, galing sa balon, sa ilalim ng yan. Basta, walang pollution yan. Walang halong kemikal. Hindi kaya sa Manila na daming pabrika sa paligid, hindi mo alam kung may halo ng kemikal yung tubig na pinanliligo natin. Oo nga Dito kahit yung tubig sa puso iniinom. Talaga? Oo, sa Manila, wala nang safe na tubig na inumin doon. Maski mineral water doon, diskumpiyado pa akong inumin. Ganon? Oo, kaya mas masarap kainin yan ngayon. Dahil binugwan mo ng malinis na tubig. Sige, pero kainin mo muna yung aking. Saka ako kainin yung sayo. Be. Okay, be. Punagalis ito nga mar-artyukan ti Bicolana. Alis ito mar-artyukan. Apo. Ikaw naman, be. Sige. Magdata ka nga ron. Higa ka. Sige, be. Ako naman. Be. Ang sarap-sarap talaga, mas masarap kasi ang pinanghugas mo. Malinis na tubig, probinsya. Ang bango-bango pa, be. Be.
Yan mo, katunog mo na yung kambing dito sa probinsya. Sigurado ka walang nakarinig sa atin? Grabe. Wala. Walang nakarinig sa atin. Ang naririnig lang nila yung mga huni ng ibon, palaka, makambing. Oo, talaga. Oo. Tsaka yung mga maiingay na marites sa labas. Nanay mo. Si Nanang? Wala. Nakikinig ng radyo yan. Hindi niya maririnig yung ungol mo kanina na sobrang lakas. Sigurado ka, ha? Kaya naman. Sigurado ako. Kaya, ituloy na natin. Uy, sigurado ka, ha? Mas malakas yung ungol ko ngayon. Oo, hindi maririnig ni Nanay yan. Sige. I love you so much, be. I love you so much too, be. Yeah. Umpisaan ko na, be. Sige, be. Be! Sigurado ka hindi maririnig ni Nanay mo? Hindi, sige lang. Sige lang. Hindi maririnig ng sino man yan. Ay, grabe. Ang sarap po ng niluto niyong tinolang manok. Ay, oo siyempre native yan, balasan ko. Ito ang pinakamasarap na manok. Tsaka Magaling magluto si Nanang. kaya pala. Siguro, Nay, kayo po nagturo sa anak niyo magluto. Si Marlon. Ay, oo, sa akin natuto yung anak ko magluto. Bakit? Pinatikim na ba sa'yo yung luto niya? Ay, opo. Lagi po siya yung nagluluto ng pagkain namin. Sobrang sarap na sarap po ako sa luto niya. Kayo pala yung nagturo sa kanya. Ay, oo, Tsaka, hindi lang luto niya, sarap na sarap ka. Sarap na sarap ka din sa kanya. Kaya kanina ang ingay-ingay niyong dalawa. Ha? Hoy, sabi mo hindi narinig. Akala ko lang yun, narinig. Nang, di kayo nagdingig ti radyo. Ay, saan? Ay, lubat na ti radyo baraw. Da kayon ati nagbalin nga radyo. Dining-dingig ko dati asog kin arin inyo nga duwabayat nga glutluto kakainimas ko mo ti nagdingag. So nga naimas mo ti pa ng lutok dati si dain tayaw. Ano daw? Kwan. Hindi daw niya narinig. Bakit sabi niya? Ay, basta, kain na lang tayo. Kain na lang tayo, balasang ka. Ay, kain ng kain. Masarap ang pagkain. Sing sarap ng anak ko. Ay, wag mo nang intindihin si Nanang. Nang, si Kamat. Magante ka ro din baraw. Nga pala, naalala ko. Nasaan yung tatay mo, be? Bakit si nanay mo lang nakita ko? Bakit si nanay mo lang nandito? Sabi ko kanina, baka nasa bukid. Di ba sabi mo, magsasaka siya? Oo, nasa bukid. Pero, mas malapit kasi yung bahay ng ate ko dun sa bukid na pinagtatalunan nung... Sino nagtatalon? Nagtatalo? Hindi, pinagtatalunan. Yung sinasakan ng tatay ko. Doon siya nagpapahinga. Pagkatapos niya magtalon, magsaka, umuwi siya doon sa bahay ng ate ko. Hindi dito sa bahay ng nanay mo? Dito sa asawa niya? Pasaray hindi. Minsan hindi. Minsan doon na lang kasi pagod na siya. Kaya puntahan natin mamaya si tatay. Si tatang, papakilala kita sa kanya. Bakit? Hindi ba siya uwi rito? Minsan kasi hindi siya umuwi kasi sobrang pagod na siya. Hindi na siya makalakad para umuwi dito.
Okay lang yun sa nanay mo? Minsan okay din, tsaka naintindihan naman ni nanang. Kasi alam mo na, malayo. Kaysa maglakad pa uwi, doon na lang natutulog kila ate Marie. Pupunta tayo mamaya? Oo. Anang ko ba raw? Apay. Yung kayo jayan naman ang mau. Unang, Good luck ah. ano nga good luck? Ano pong good luck? Ay, papakilala ka niya sa tatay niya. Sa tatay niya na makitid ang pag-iisip. Nang, Ano po? Makitid ang isip, makitid ang utak. Akala niya tama siya, pero hindi naman. Pag pinagsabihan mo, ayaw makinig. Matigas ang ulo ng tatay niyan. anong ibig sabihin ni nanay mo? Kwan, nang, mabaling ka din nga. Agsalita kami pelang ni Luisa. Huwag nga ron. Sige, maiwan ko muna kayo dyan. Basta, bahala na kayo. Pagka nakilala mo tatay niyan, ayan, maiisip mo na, talagang tama yung mga sinabi ko. Nang, saan nyo ba't nga? Saan nyo ba't nga perpergin ni tatang iti? Kaya na ayat ko Alakit dispensary mabarok talaga ba't nagpepeso ti bagbaga. Lauray no kasaritam ni manang mo. Amuna ta isut bakayan imatang taawang ka ba't ditoy. Talaga natangkin ti ulo na. Diyan ka mo takas ta. Kas nagbalin mo takas ta ni tatang mo. Nang, Bakit? Galit siya sa tatay mo? wag mo na lang pansinin si nanang. Siguro, meron lang silang hindi nagkinawatan. Ano? Meron lang silang hindi hindi siya, Tara, punta na lang tayo sa tatay ko. Pati ako, naguguluhan. Sa dinungarot ti ayan, ti kayan-ayat mo baraw. Nagsarsarita na kini Manang Maritatang. Imsak ba ngayam amuking ka, kahit ka nga kasarita nga muna, gadatalaan. Apayan niya ti bagang baraw. Anya ka diti, imbagbaga ni nanang muking ka. Siguro pinirperdi na king ka. Siguro ibagbaga na nga iso na ti ustaw kasi siya ti bidaw. Saan nga nasisitan no sino ti usto kada sino ti nagbidot kada kayo. Kinasarita kayo usakbing nga nagawid kami. Nga ornosin nyo kuman ti anyaman nga saan nyo nga pagkinawatan kininanang. Paitalain nga dagundaway ko nga mangyawid dito lugar tayo ti kaayan-ayat ko. Ti babae nga ipatpatig ko tatang. Kaya't ko ngayam amu isuna kada kayo nga naganak kanyak. Da plano kon ti mangijaya ti panagkanlay sami. Angin kastoy mat ti nasangpatak. Namnamahit ko mga naghawid kan, kinasaritam ni nanang, sika ti lalaki tang. Sika kuman ti nagpakumbaba, ay sakit din nagpakumbaba kasabot nga, sabo asak ti nagbasol baraw. Pinagtalaw ni nanang mo. Agay, isunat ti nagpatalaw kanyak. Isunat mangibaga nga agsubliya ka, saangkat nga siyak ti mapan mga ayaw. Tinilmon nyo kumapay lang neta mo nangato unay nga pride yo. Pagpagapuyo lang kumakanyakon. Saan ka din nga kayo kanahin nga mangibaga kanyak? Nga kahit yun ti maadaan ti apo ko kanyak. Deti mangiwaras ti apelyido tayo. Kasano nga rod? No kasti mo ti papakita yo kat baka agbabawi ti kaayanayat ko. Nga dati kasti nga may imatangan na nga saan nga naornos ti panagdinayo ti langin-langin nyo kininanang amangan no ipagrup na nga kastaak tumot king kuana. Baka ti amuna kat imalak kada kayo. Anya nga min ayat ti nagapapaan nyo kinanang anyat saan nyo nga nagkinawatan. Kat sigod mo't ka na bintas ti langan-langin nyo. No damagik ni Manang Marie agawid kalatan ko nana di namat kahit nga baga kanyak tayo di ko kanumat ibagbaga. Tila tama ibagbaga na awan ti mayat nga paatiw kada kay nga duwagin ni nanang. Ay katalaga salang mo na paatiw akat amok nga dagit ustaw. Anya ka di ayat puon ken gapuna ti deta pagapapaan yu kin nanang. Ni nanag mo
ipapilit na lata nga ti butusak to wenno suportarak nga agtaray nga mayor ket ni Mayor Campos. Anya? May ipapanti politika? Wala. Ipapilit na dati agdama nga mayor. Dinto nga samot nga napintas ti palakad na dito ilit ayaw. Kung nakingkwa na, bay anak na nga suportarak mo ni Vice Mayor Parenas. Ta isumot ti kayat ko padasan. Di na kindi kayatan. Di kayat na. No sino ti butos na nga mayor, isumot ti butos ka. Mati Kaya agsupadi nga ro ti pamati may. Kung nakingkwa na, ibutos na latan ta kayo ti ibutos. Ngayon saan na nga ipilit kanya? Saan na nga pilitin nga ibutos na kayo nga ibutos? Anya? Gapula ka dito politika, tatang. Binaybayaan nyo nga madadahil, tinabayag nga napintas nga ornos, tilangin-langin nyo nga agasawa. Kung lakbot ko yung gas, saan nga siya ti problema? Okay la kanyak, no saan kami nga agpada ti butusan? Okay la kanyak nga ni Mayor Campos ti butusan na. Basta saan na kapilpilitin nga ibutos ti sangko kahit kay butos. Padasik ka rin ti sa balay, padasik ti Vice Mayor. Mayat kayo mo't idi. Mayat kami idi tanagtandem da nga dua. Ang imita tanagsinadan kat aglaban da kita duan. Kitibot kayat nang tumipo na kingkwa na surutek ti kayat nang butusan. Ang makasla kay kayat namot nga kaputa aggubal uno agkalaban iti politika dagiti suportaran may. Kat rumbeng namot nga aggubal kami. Kontra kami kasta. Maaramid na pa itibang patalaw kanya. Gapulain ka dahi nga pambati na. Ibaga na nga neng kanaw. Duldog kadaang-ang. Diyak ka no ibutos, diti usto nga ibutos. Diyak ka no ibutos, diti ibutos na. Unay mo. Gapulagayan ti politika. Amoy tang. Da kami kin Luisa. Kitain na kami. Panunutin nyo Ilocano ak. Bicolana isuna. Itilasod tinasurok talutawan nga agam amu kami. Talutawan nga agayan ayat kami. Makatawan nga agdindin na kami iti may mesa nga silid. Saan mi pulos nga nagapaan ti politika? Uray no, agsupadi ti naggapan mi. Dito'y Ilocano, Makamarcos, Ijayanda, Bicolano, Makaleni, Makadilawan, Pinklawan. Ang never mi nga nagsaritaan di tatatang. Saan mi nga itip-tipon ti politika, iti relasyon mi nga dua. Kaapi da kayo. Abi baybayan nyo, ipalubos nyo nga. Dadailin ti politika ti nabayag nga napintas kin naurnos nga langin-langin nyo. Iso na ti bagbagaam ni nanang mo sa angasyak. Tasyak, adamot ti prinsipyo. Isungar nga da karbingang agbutaws. Ta ibutos ko ti kahit kong ibutaws. Sa agkit nga ti ipilit na. Anya pero serbi nga agbutbutosak. No isang tumol na ti masurat. Oh my God. Kasanok nga rin ngayon amuti kayan ayat ko kada kayo. Nga diti agtipon kay kuma. Nga ti duha kayo. Aghabay kayo, agdindin na kayo nga mang welcome ken kuana nga agbalinto nga manugangin nyo. Kunakmot king kabarok. Bagaam ni nanang mo. Sa agkit nga siyak. May aminin ako sa'yo, be. Una, humihingi ako ng pasensya sa'yo. Dahil, bakit? Wala ka namang ginagawang masama. Hindi, kasi, umasa ka na. Ipapakilala ko sa'yo mga magulang ko na sabay, na maayos yung relasyon nila. Hindi ko in-expect na ganito na pala kalalim yung hindi nila pagkakaunawaan. Bakit? Ano daw? Ano daw ba dahilan? Sabi naman ng ate mo sa akin, simpleng hindi lang daw sila nagkaintindihan sa isang bagay na lilipas din yung
sama ng loob nilang isa't isa, tapos magiging okay na ang lahat. Yun naman ang sabi ni Manang Marie, ni Ate Marie. Ah, bakit? Meron ba bang ibang dahilan, be? Kuwan kasi, ang totoo, nalaman ko lang kanina, yung punot dulo kung bakit sila nagkakaganito. Ano daw? May babae ba yung tatay mo? O, kuwan, mahilig ba mag-order ng parcel yung nanay mo? Ha? O kaya, dahil ba sa pera? Baka nagsusugal yung tatay mo. O kaya nagmamadyong yung nanay mo. Hindi. Kwan. Ano? Dahil lang sa kwan. Dahil sa hindi sila parehas ng sinusuportahang tumatakbong mayor dito sa lugar namin. Ha? Dahil sa politika. Bakit? Ha? Bakit sila nag-aaway dahil sa politika? Yan din yung tanong ko sa kanila. Bakit hindi sila magkasundo? Hindi. Gusto ni nanay yung agdama na mayor. Yung incumbent mayor ang gusto niya na iboto. Ang kaso, si tatang, gusto man niya yung kalaban. Yung agdama na vice mayor. Dati magkakampiyan. Kaya lang, nagkahiwalay na. Parang si BBM Sara. Parang ganun na nga. Yun naman ang hirap sa politika. Kaya ayaw ko isali yung politika sa usapan pagka sa pamilya. Oo nga din eh. Ako nga din, ganyan ang gusto ko. Kaya lang, pero sila, okay naman sila. Pagka presidente, parehas silang BBM. Ha? Tuwang-tuwa nga sila nung nanalong presidente si BBM. So, ibig sabihin, maka-BBM silang pareho. Pero sa mayor, hindi sila parehas. Oo. Loyalista yung mga yan. Mga solid north kasi dito sa amin. Ikaw? Ha? Loyalista ka rin? Maka-BBM ka rin? Kwan. Ba't akong tinatanong mo? Tinatanong lang kita. Di ba sabi mo, wag natin pag-usapan yung politika, wag nating ihalo yung politika sa relasyon. Hindi, napag-usapan na rin na lang natin. Gusto ko lang malaman. Kasi nung nakarang eleksyon, hindi ka naman umuwi para bumoto. Oo nga. Hindi ako bumoto. Kasi ako, ayokong makisawsaw sa politika. Pero kung nakaboto ko sana, sino sana binoto mo? BBM o Lenny? Bakit ako tinatanong mo, be? Wag ako. Pag-usapan natin si Tatang tsaka Nanang. Kasi gusto ko maayos sila. Hindi, gusto ko lang malaman. Kasi sabi mo, loyalista yung pamilya mo. Solid north kayo rito. So, maka-BBM ka rin. Hindi nga ako bumoto. Tinatanong ko nga lang. Ikaw, di ba bumoto ka? Oo, bumoto ako. Lenny ako. Pero wala naman akong komento. Wala akong sinabi. At nire-respeto ko yung desisyon mo. So kailangan respetuhin mo yung desisyon ko. Parang sinasabi mo na mali yung desisyon ko na bumoto ako sa pinaniniwalaan ko na tama. Doon kay Lenny, nakababayan ko. Wala akong sinabing ganyan, be. Ako nga hindi ako bumoto. Siguro hindi ka bumoto para na masabi na hindi ka loyalista. Di ba sabi ko naman sa'yo, wala sa akin kung sino iboboto mo? Ba't ayaw mong sagutin ngayon kung loyalista ka ni BBM? Be, huwag tayo magtalo. Pinag-uusapan natin si Tatang tsaka Nanang. Bakit parang inaaway mo ako? Hindi kita inaaway. Kailan pa kita inaaway? Gusto ko lang malaman kung bumoto ka sana, kung umuwi ka rito sa inyo kasi dito ka nga rehistrado. Sino sana binoto mo? Ha? Ang simple lang ng tanong ko, be. Kung sana umuwi ka rito noong 2022, sinong presidente iboboto mo? Be, simple lang naman. Nasasagot lang naman dyan. BBM, Lenny, si Pacquiao, si Dumagoso, Lacson, sino pa? Sino sana iboboto mo kung umuwi ka noon? Pag sinabi ko bang si Lenny, hindi ako maniniwala sa'yo. Sinungaling ka na niyan pag Lenny ka. Ha? Bakit?
Loyalista yung mga magulang mo, loyalista pamilya mo, tapos ikaw, Lenny? Baka sinasabi mo lang yan para hindi ako magalit, para hindi sumama ang loob ko. Wala namang samahan ng loob yan eh. Kahit sino iboboto mo, wala namang samahan ng loob. Ang gusto ko lang, sagutin mo yung tanong ko. Yung bukal sa loob mo, yung totoo, yung hindi ka nagsisinungaling. Bakit naman napunta sa atin tong saritaan? Hindi naman tayo nagtatalo. Si Tatang Anda, tsaka si Nanang yung dito. Inaayos nga natin yung problema. Bakit parang tayo yung nagkakaproblema, be? Hindi tayo nagkakaproblema, be. Naalala ko lang nga. Diba? Sabi mo, loyalista kayo? Simple lang naman ang tanong ko. Hindi ako bumuto. Hindi ako umuwi, diba? O bakit nagtataas ka ng boses? Ikaw yata galit. Hindi ako galit. Ako na lang kasi, hindi mo kasi naintindihan. Sabi ko, wag mo, nagagalit ka na. Hindi. Simple lang naman, kung umuwi ka sana nun at bumoto ka, sino dapat iboboto mo? Hoy, sumagot ka! Ay, wag kang magtulog-tulugan. Hindi pwedeng hindi mo masagot yan. Hoy, gising! Marlon! Gising ka, Marlon! Kabigatan na kasin yung nagpakada nga agawid. Nagpakada nga agawid ni Luisa E.J. Bicol. Surotek ko ma. Igawid ko kumangim saan na kaya ti paigawid, saan na kaya nga sumurutak. Agsarita kami to kanulatan into numalpas ti bakasyon mi. Into nagsubli kami di trabaho mi. Kaya't ko pabasulin datatang ken Nanang no apay nga kasti tinagtungpalan ti bakasyon mi. Diya mo kasla na trigger ti kaayan ayat ko. Gabo ka deta nga panagapa datatang ken Nanang maipanggap iti politika na kasla nakalkal deti napasamak iti 2022. Nabiit pa'y idi nga kaayan ayat ko ni Luisa Casinyong idinaangay ti 2022 elections ket saan mi pulos nga nagsarsaritaan dayta. Diyak pa'y nagaw-awi din tapno sa anak nga agbutos. Tabakano agawid hakit sigurado nga apaen nak. Tamakaleni isuna. Ket siyempre bilang Ilocano BBM ti butos ha. Ay. Nakarkaro ko mamanan no ti kaayan ayat ko ket DDS. Balakadan man kasi. Adag pala dito Ilocos. Sakto lag subli EJ Manila into numalpas ti Holy Week. Ngem itapay laeng ket saan kun nga ma-enjoy ti bakasyon ko kasin. Jakmat matawagan ni Luisa ta naka-blackak mo iti messenger. So apeng amin nga ilalaog na ti politika ti relasyon ti pamilya ti anyaman. Balakadan dakman kasin pang-aasiyo sakbay nga maladaw ti amin ket maminpinsan tuluyan nga madadael ti relasyon mi. Anya taramidig kasin yung tapno no may ayok ti kayan ayat ko. Iyon na akong diagyaman kadagiti maketed ti balakad agyaman akmat ken kakasin ti anos ken laing mga nang tedbiag dati nga pakasaritaak. Nasapay kumakit na kaibatit adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti pada kadimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuy ag problema apagayam mo, Marlon.